good morning guys, welcome back to my channel. This is Gibara 56. So, ngayon, on the way kami sa Manawag. Nandito kami ngayon sa Kalasyaw. Shout out pala kay Paul Cruz. Sino pa? Ito mga kasama ko si... Shout out kay Kevin, Oo nga pala, kay Marvin. kay Marvin, tapos kay Sino pa? Ron Smart. Oo nga pala. Shout out sa Team Kutaw. Team Bye Bye. Bye bye. So ayan, on the way kami sa Manawag ngayon. Dito kami sa Kalasyaw. Sa Star Fuel. Ay daw, shout out ka. Shoutout pala sa mga kaibigan ko na rider. Shoutout. Riders ka? Riders ka? Hindi ako, sir. Sige. Shoutout sa gasoline, taga Kalasyaw ya. Sa mga taga Kalasyaw, shoutout sa inyo. Okay, subscribe nyo siya. Subscribe. Chris Gibara, Chris 56. Gibara 56. Mani, ang pagkisniman. Ayan eh, aro. So ayan guys, update ko kayo mamaya pag nasa Manawag na kami.
Yan guys, nandito na kami sa Manawag. Tempik, 9:15. Marami pang tao kaya mamaya na kami papasok. Itong kasama namin dalawa nagpapablessing ng motor. So yan guys, hingi tayo ng tulong kay Mama Mel para mababa ang buhay natin. Kaya, tao. and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tapos na yung misa. Tapos na kami dalawa magsimba. Yung dalawa naman antay namin. Kasi hindi pa sila nagsimba, nagpa-blessing sila ng mga motor. So ayan, antay namin sila sa 7-Eleven. Sabi ang daming tao ngayon. Sunday kasi ngayon eh, Sunday. So ayan guys, update ko kayo mamaya. At pauwi na kami. Nar. Ayan guys, kumakain kami ng puto. Puto pala siya. Oo. Inantay namin yung dalawa. Nagsimba pa eh. Sarap. Ganito, maminting na ba yung saman? Ano na pagkinsin? Namura ba? 40, 25. Natang beses ako eh. Shout out kay Kevin Ray, kay Paul De La Cruz. So nandito kami sa Manawag ngayon. Pakain ng puto. Out, takot daw. Tae. Team ko daw. Team ko daw, shout out. Lalong lalo na kay kay Damon. Oo. Saka kay Raymond. So ayan guys, tapos na kami magsimba. So nandito kami ngayon sa Mang Inasar. Ayan. Shout out sa mga taga-baybay, lalong lalo na kay Kevin Ray. Sa mga bonus. Sa mga buwangos dyan.
tulad ni Marvin De La Cruz Delgado. Shout out sa'yo. Yan o, tuntua siyang buyo. Shout out sa inyo mga tropa. Kain muna bagong biyahe. Kaya hindi kami sa mga inasal. Kain muna kami para hindi gutomin, malayo-layo pa yung biyahe. So kaya kung gusto nyo sumama sa 21, update lang kayo. So yan guys, unang subo para kay Kevin. Kevin, Marvin, Pangalawang subo kay Marvin. Pangatlo kay Ron Smart. tapos kay Baragas Rex, Oh yan, saka kay Paragot yung tapos kay Paul Cruz, Pulubos pala. Yung Coca King ng Nasip. unang tinapay lahat. Unang kagat. Oh. Yan o, manukan. So yan, Kevin and Paul Cruz. Kung sumama ka sana, di nakatikim pa rin. Nakatikim ka ng Mang Inasal. Mang inasa. So ayan, That's it guys. kakain muna kami guys. Ano guys? So yun guys, pakarta kami sa Manawag. Pagpauwi na kami. Nandito kami galing ng Katagutan. Kanina, pagkaruas kami dumakas yung mas nakapit tayo. Sunset, 12 o'clock. Nandito kayo mamaya.
Okay guys, nakarating na kami. Shout out ulit kay Kevin. Kay Marvin. Woo! So yan, uminom sila ng malamig. Init. Si Buljak. So yan guys. Init sobra. So yan, nakarating na kami galing Manawag. Hindi ako buldak. So, Ako si Gia. Kuha siyang subscribe na lang sa YouTube channel ko. Chris Gibara 56. Bye-bye.